So, tara na. Balik sa trabaho natin. What's up mga tol? Welcome back to my channel. So for today's video guys, hindi muna tayo gagawa ng dance cover o anong dance pa yan kasi magma-mountain climbing muna tayo with sunset. Gusto nyo yun, no? At syempre guys, may kasama tayo guys. So, kasama ko po yung, let's say wag na lang nating tawaging aso kasi tao naman po talaga siya. So, eto na po siya si Jared Dopalco at the same time videographer ko po yan. So ayun mga tol, magbibihis muna ako para sa gagawin nating mountain climbing mamaya. I'll be back in just one snap. Joke lang po yun mga tol. So kita nyo naman parang hindi pang mountain climbing. Yung suot natin parang magmumol lang po tayo. Teka lang, parang init, parang hindi ako makahinga. Babalik na naman ako guys. Magbibihis na naman ako ulit. So eto na po guys. Eto na po talaga yung final na susuotin ko para mamaya sa mountain climbing natin. Ayan, para na naman tayong magbabasketball nito. Mga tol, ready na ba kayo? Kasi ako ready na ako mga tol. Eto na, see you on our way. Our road to Mount Gintabuan. Bye for now guys. See you later. Ciao. So ayan na po mga tol, nandito na po tayo sa starting line ng aking paroroonan, ang Mount Gintabuan. So eto na po yun mga tol. Start na po tayo. So ayan po guys, kahit nandito pa lang po kami, nakakahingal na po mga guys. Ano ba yan? So, tara na. Tara na, balik sa trabaho natin. Kitang-kita nyo naman po yung mga, ano nga bang tawag dito? Sweat. Char, sweat. English po yun, sweat. Pawis. Salamat, friend. Ito na.
Eto na mga tol. Andito na po tayo mga tol. Welcome to Mount Gintabuan! Ayan mga tol, so mag-aantay tayo dito ng sunset. Ang sunset dito is alas 5, mga alas 5, andyan na yan. So, stay tuned. Time check po tayo guys. It's already 4 from 2 to 4 p.m. So, ito na po ang resulta ng ray sa sun. Ayan, ibang-iba na po ang color ng ray sa sun kasi kitang-kita nyo naman po may tigyawat dyan, oh. So, ayan guys, malapit na po talagang mag-sunset guys. I can't wait to see what tomorrow brings. Boom, Sarami. Boom, Sarami daw. O sir, mo to salidaarin? Katong boom, Sarami. Shimmer and shine lang ang peg mga tol. Boom, Sarami. Ayan mga tol. Excited na po ako. Tiis na lang po talaga mga tol. Makikita nyo na po yung sunset mga tol. Ayan. Kaya, be right back. At nang dumating ang moment na hinihintay nating lahat, kinain ng kagandahan ng kalikasan ng aming mga atensyon. Wala kaming ibang nagawa kundi ang mapangangas sa ganda. At ang tanging salita na mababanggit mo ay ang salitang, wow, grabe talaga ang ginawa ng Panginoon para sa atin. Sobrang ganda. Bye na sunset. Hello home. So eto na po guys. Parang may pagkadelikado po kasi yung ano dito, yung ano nga bang tawag dito, daanan. Kasi masyado siyang steep yung pag ganun nga guys, yung ano nga bang tawag dyan? Mga ganyan. Masyado siyang... Basta masyado siyang steep. So, eto na po mga tol.
Ayan po sila mga tol. May ibang option naman na daanan dito guys, nandun sa kabilang dulo ng mundo, kabilang dulo ng bundok guys. So guys, bye muna for now kasi parang delikado kasi pag nagvi-video tapos pababa kami. So doon na muna natin tatapusin sa pag-uwi ko. Bye! So ayun na po mga tol, nakauwi na po tayo. Kakaligo ko lang po. Naliligo po yan pero hindi po halata mga tol. Naliligo na parang wala pa ring ligo. So na-enjoy po natin yung view sa tinawag namin Mount Gintabuan. Alam nyo ba mga tol na sobrang nakakapagod tsaka sobrang init mga tol. Halos hindi na namin maigalaw yung mga paa namin. Kasi nga, nakakapagod. Pero nang umabot naman kami sa pinakatuktok mga tol, alam nyo ba yung feeling na parang nawala yung lahat ng problema niya. Parang nawala lahat ng pagod, pinawi ng view guys. Ayun mga tol. At saka hindi pala ako nakapagpaalam kayo ng formal kasi na shutdown yung cellphone ko. Tsaka nag-brown out pa. Ngayon lang. So I hope guys nagustuhan nyo yung video natin ngayon. Tsaka welcome naman po kayong magpunta sa Mount Gintabuan. PM me for the price. Online selling lang. Hindi, welcome po kayo sa Mount Gintabuan pag wala ng COVID, pag wala na ang pandemyang dinaranas natin ngayon. So, kung gusto nyong gumala doon, just contact me or PM me and I will send you there. Pagpasensyaan nyo muna yung boses ko kasi napagod lang po ako mga tol. So, ayun na po yun mga tol. Maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-hit mo na rin ang notification bell para maging updated sa mga upcoming videos natin. So, bye!